Ligon-ligo talaga siya oh. Oh, oh, yan oh. Oh, di ba gusto niya talaga maligo? Ay, makakawala, makakawala, makakawala. Makakawala, dali. Makakawala. Mga sinag, good morning. Andito na si Bagwis. Bagwis! Umuwi na naman mga kasinag si Bagwis ngayon. At pakainin natin. Oh, di ba? Narinig nyo? Ang taong may daga pa dito eh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayun, ayun, sa taas ng niyog. Oh, nakalpas na palang baboy kong alaga. Oh, sa nagdaraan ito. Nabuksan ang kulungan. Eh, pasok, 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 pasok. Yung kalit nitong pasaway na ito. Galit lang kasi naga. Galit lang, iwasin ko lang ito. Ano? Iwasin ko lang yung mamaya mga kasinag. Tay! 2, 3, 4. Oh, 4 na lang. 5. Ang dami nun. Wala. Wala yung nasa loob din mga kasinag. Ewan ko nasaan na. Saan na yung mga baboy na yun? Mamaya na lang yun. Pakain mo na rin si Bagwis. Ano pa yung daga ko dito? May ano pa ako dito mga kasinag. 3 daga. Tamang tama ipakain natin ito. Halika na. Opo. Ano? Halika na. Halika dito. Dito natin alpasan mga kasinag. Yan, dito natin alpasan. Bagwis! Bagwis halika na. Ito na pagkain mo. Halika na, dali. Opo, dito natin alpasan para hindi agad makawala. Opo, halika na. Bagwis. Yan na. Yan. Bagwis. Gutom ka na? Mga kasinag, shoutout pala kay Lynn Laurino. Sa ibinigay niyang pangalan doon sa alaga kong gansa. Kasi yung mga alaga kong mga kasinag, si Bagwis, si Pitoy, yung gansa kong alaga na 2, pinangalanan niya ng Kitoy at Kitay. Tawa ko ng tawa mga kasinag nung nabasa ko yung kanyang comment. Salamat sa iyo idol. Yun na lang ipapangalan ko, Kitoy at Kitay. Ay pangalan ko doon sa alaga natin yung gansa mga kasinag. Ayan si Bagwis. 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 Bagwis, halika na. Opo. Opo, halika na.
Lapit na dito, lapit na. Para kumain ka na, dali. Kahapon maghapon, hindi ko alam kung saan ka pupunta. Kahapon maghapon na mga kasinag, kahapon na maghapon. Wala yan si Bagwis. Hindi ko alam kung saan pumunta yan. Pakawala natin yung daga mga kasinag. Ayan o. Ayan o, dali, habulin mo na. Yo, dali. Asa na? Ay, makakawala, dali. Makakawala. Oh, dali. Nakawala na. Nasaan na? Opo. Hanapin natin yung pagkain mo. Kasi wala yung pagkain mo, hanapin natin. Nasaan yung daga? Yung pagkain po niya nakawala. Kaya pala nagdalagan ka. Nasaan na? Saglit lang, hanapin natin, andito lang. Buhay pa po. Hindi nga nahuli ni Bagwis. Mahina si Bagwis. Hindi pa lalabas. Dito lang. Interior kinakanak iniiling yan. Hinggat lang. Dito lang. Malakas pa. Malakas pa. Nagsuot kaya? Baka may labo. Baka butas. Ulit, hanapin natin yung pagkain mo. Nandito lang yun, hindi naalis. Hindi pa manalo, sa kabila eh. Bagwis. Suot yata sa mga butas. Baka may butas dito. May labot din talaga. Dito. Nakatago na to. Opo. Dito lang, hindi pa nakakalampas dyan sa kabila. Bagwis. Hindi kiramdam. Bagwis na nang-aatake yan Deo. Na-atake yan si Bagwis. Hindi po, talagang kamay niya, ng paa niya. Na talaga yan. Panglaba kong kuko. Makatalbok siya sa hawak. Gano'n ka marga sinak. Sigurado. Ay, may butas. Ayan oh. Wala na. Nakapasok mo. Nakapasok. Wala. Isa lang yung butas. Ay, ito. Ay, dito. Ito. Ito palan. Oh, nakita ko yung mata. Dugkula na.
Nagbagadaan. Oh, kuya na. Yan o. Nabuli. Oh, ito na. Uy, wala na talaga. Ayaw na sa butas. An manabagwis ka ni Manuya. Wala. Ako bagantig layo ganata. Kapag Wala, nagsuot sa butas ng bukon. Wala, kukuha ulit tayo, kukuha. Yan mga kasinag. Tawag dito. Kuha ulit tayo ng isang daga kasi hindi niya nahuli yung binigyan natin pagkain. Nahina si Bagwis. Hindi niya na-atake. Dito, bigyan ko naman. Oh, Bagwis, oh. Halika dito, oh. Halika. Oh, ito, meron pa, oh. Dito natin alpasan. Buhay na kasi binibigay ko sa kanya makasinag. Hindi ko na pinapatay. Para talaga matuto siya. Para bumilis-bilis naman yung kanyang paghunting. Oh, halika na. Oh, dito. Oh, Bagwis, oh. Oh, halika, oh. Meron pa, oh. May isa pa. Bagwis. Oh. Habang nandun mga kasinag si Bagwis, mabuksan ko na ito. Bagwis. Oh. Halika. Bagwis. Bagwis. Wala na, nakalis na. Nakalayas na yung daga dyan. Bagwis. Bagwis. Dito ka tumingin para pag inalpasan ko. Bagwis. Yan oh. Yun, Bagwis. Dali. Habulin mo. Ayun. Dali. Ay, mahina si Bagwis. Oh, ayan. Yan, habuli. Habulin mo. Ayun na. Sige, habol. Yan. Pag nakapasok pa sa butas yan. Sige na, habulin mo. Hulihin mo. Wala kang kakainin. Pag nakatakas pa yan. Oh, ayan, tinignan lang mga kasinag ni Bagwis, oh. Mahina pa talaga si Bagwis mga kasinag. Oh, dali. Dalan mo. Ay, makakatakas yung gawa mo na yun. Oh, asa na? Asa na? Oh, yan na, oh, yan. Asa na? Ayan. Sige, banatan mo na yan. Mahina pa talaga si Bagwis mga kasinag. Napagod na yung daga. Hindi na matakbo yung daga. Pagod na. Yun, huli. Ayun na, kainin mo na yan. Nahuli mo na eh.
Asa na? May mga silag, patay na yung daga. Patay na. Nagalit sa mga kasi nagawa nung ano, kalabaw. Ay yung kalabaw. Ayun mga kasinag, update ko na ulit kayo maya maya. Iwan ko na muna si Bagus dito. Para makakain siya mga kasinag, hayaan natin siya dyan. Total, nahuli naman yan yung daga tapos patay na. Kaya hayaan natin si Bagus dyan. Halika kayo. Ingat lang. Aray. Ito mga kasinag, si Kitoy at si Kitay. Ano ito? Tawag nito? Hindi nakain ng dry na ano, pagkain. Gusto lagi nila may sabaw. Sige na. Kaya pagkapakain ko yung mga kasinag, kasi sabawan ko. Ito si Kitoy. Ito ang lalaki dito mga kasinag. Oh, lalaki ito. Tapos ito naman ang babae. Babae itong isang yun. Nangagat siya oh. Hindi naman masakit mga gat sila. Sa totoo mga kasinag, hindi masakit mga gat yan. Marami natatakot sa gansa mga kasinag, lalo na pag nanghahabol. Marami talaga natatakot. Pero anto kanila mga kasinag, hindi masakit. Yung kagaya nga nung isa kanina yan, no, para kagat tayo. Tiyan yung mga kasinag oh. Di ba? Hindi siya masakit mga gat. Dati kasi nung mga kasinag, talagang alam ko na masakit mga gat ito. Kasi wala man nga akong alaga eh. Hindi ko alam nung mga panahon na yun na sila palan, hindi naman masakit mga gat. Ngayon ko lang nalaman, tayo nag-alaga na. Kitay, dito naman si Kitay. Babae yan mga kasinag, dito naman yung lalaki. Ikinukulong ko lang yan mga kasinag sa hawla paghahapon. Doon nilalagay ko tuwing gabi. Wala namang pinto yan mga kasinag. Hindi naman nakasara yung pinto nila. Nilalagay ko lang sila dyan. Kasi hindi pa ako nakakagawa ng kulungan nila doon sa may kabila dyan. Hindi pa ako nakakagawa. Nasa baba na lang sana sila. Kaya susunod mga kasinag, gawin ko silang kulungan. Para hindi ko na binubuhat, nilalagay sa itaas niyan. Iwan ko muna yan na. Iwan ko muna mga kasinag yan. Update ko kayo may kay Bagwis. Tingnan natin din. Mga kasinag, hindi ko kayo na-update kanina kay Bagwis. Kasi nga kanina umaga, nagpahatid sa akin si Mrs. doon sa barangay Bubuan. Sa mismong barangay namin. Kasi nag-meeting siya. Kauwi lang namin. Hindi ko lang alam mga kasinag kung nandito si Bagwis. Tingnan nga natin. Dito malimit yung mga kasinag eh. Alamin ko mga kasinag kung nandito. Pitoy. Pitoy. Yan si Pitoy mga kasinag. Dito naman pupunta yan no.
Dito. Hindi niya pupunta si Pitoy. Yan si Pitoy mga kasinag. Yan ang paborito na silungan yan at tambayan. Kasi mapresko yung lugar na yun mga kasinag. Tignan natin si Bagwis dito. Oh, andito nga! Bagwis! Kumusta? Ha? Oh, andito si Bagwis ka na. Mga kasinag, andito si Bagwis. Ano, kumain ka ng daga kanina? Ha? Opo. Oh, ano na? Ano, naubos mo yung daga kanina? Ha? Ubos mo? Ha? Bagwis? Naubos mo ba? Opo. Oh, maghanap pa ang mahuli mo dito ang pagkain. Matikling mga daga. Oh, hanap ka dito ha. Ayun mga kasinag, update ko naman kayo. Andito pala siya ha, hindi siya umalis. Ayun siya. Kala ko kanina, pag alis ko dun, umalis na rin siya. Kasi hindi ko na siya nakita mga kasinag. Nung iniwan ko siya dun at nagpunta kami ng barangay Bubuan, hinatid ko si Mrs. Buti na lang, natsimpuhan natin mga kasinag dito. Andiyan siya. O, dito ka lang ha. Dalhan kitang tubig, gusto ba? Ayan dalhan ko nga ng tubig mga kasinag. Paliguin natin. Paliguin natin si Bagwis. Kuha tayong tubig mga kasinag. May tubig dito, tama-tama. May tubig dito. Bigat. Ay, planggana. Ayan. Dalihan ng planggana. Sabi ko sa inyo mga kasinag andito si Pitoy. Ang paborito niyang ano. Pitoy? Tulog-tulog ka dyan? Ha? Tulog-tulog ang Pitoy-Pitoy? Di ba mga kasinag, paborito talaga ni Pitoy na tambayan dyan. Sa lugar na yan. Dala ko na yung planggana at baldi na may tubig. Paligo ko natin si Bagwis mga kasinag. Eh, si Bagwis mga kasinag. Halika na, maligo ka. Sige na, baba na. Baba na yan. Sige na. Ligo na, ligo. Opo, ligo. Ligo na. Ito yung tubig oh. Ayan oh. Sige na. Opo. Baba na dyan. Baba na Bagwis. Opo. Ayan mga kasinag, bumaba na si Bagwis. Liligo talaga. Ayan, ang bilis. Opo, ligo na. Sige lang. Ligo na. Dito lang ako, dito lang. Sige na, bantayan kita. Opo, ligo na. Isang balding tubig lang yung nilagay ko dyan mga kasinag. Sige na, sige na. Ligo-ligo talaga siya yan di ba gusto niya talaga maligo. Sige na, ligo lang. Dito lang ako. Bantay sa'yo. Sige na. Ayan mga kasinag di ba?
Ligo ulit siya. Nakakatuwa naman. Sige po. No po. Ligo na. Hindi ko dinamihan ng tubig yan mga kasinag. Isang baldeng tubig lang nilagay ko. Di ba? Ang ganda na ng kulay ni Bagwis mga kasinag. Ang tingkad na ng kulay niya, di ba? Dati puting-puti pa yan. Pero ngayon ang tingkad na ng kulay niya. Sige, haligo na. Opo. Ano kulang sa tubig? Ha? Kulang ba? Naantok ba ako sa iyo Bagwis? Inaantok ako mga kasinag sa init ng panahon. Opo. Ligo na.
Opo. Humuhuni ang tikling mga kasinag. Lapit lang ng huli ng tikling. Naantok na ako bagwis. Opo. Ipatong ko lang din sa balde ha. Ito camera, ipatong ko lang din sa balde. Yan, ligo ko lang dyan. Opo, tinaantok ako.
Ayun mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Ayun o. O, di ba? Ala, bilad ka dyan ha. Relax, relax ka muna dyan. Ala. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang, bye-bye.